everyone! Welcome to our channel, Bicolana Vlog. Ayan. For today's vlog, ayan, magluluto na naman tayo. Ang menu natin for today, ayan, is chapsoy. Ayan, ito ang aking mga ingredients, guys. Ayan, di ko na iisa-isahin. Nakita nyo naman. Alam nyo naman yung mga gulay na sahog nito, kung ano siya, at saka yung ating evaporada. Evaporada talaga, ayan. Ayan, kaya ngayon, tara guys, samahan ninyo ako para umpisa na natin ang ating pagluluto. Ayan, let's go!